waited for this moment of time ever since the birth began. Oh, salamat po. Yan. Magandang gabi po sa inyong lahat. Joseph Aldana po ng Rockstar. Nandito po ngayon tonight para samahan kayo at awitan kayo tonight. Okay lang po ba tayo lahat dyan? Are you fine? Me, I'm fine too. Yan. Again, gusto ko po sanang bago tayo magtuloy-tuloy, gusto ko magpasalamat siyempre sa isang tao na nagpa-invite sa akin tonight dito. Siyempre. Unahin natin siyempre ang ating mayor. Mayor Arthur Celeste. Palakpakan naman natin dyan. Andyan po siya tonight. Yan. Mayor, salamat po sa pag-invite po sa akin. Thank you. And also, Ma'am Cho Celeste. Yan, nandyan din po siya ngayon tonight. Ito po ba yung may bahay po ng ating mayor po? Palakpakan nyo naman po ang ating si ma'am, nandyan po, si madam. Yan. Ang ating city councilors, special thanks. Ang ating city councilors po, palakpakan po natin. Andito rin po sila tonight. At syempre, special thanks. Alam mo, every papasok ang October, hindi pwedeng wala ito. Isang malakas na palakpakan lang po. San Miguel Beer! Palakpakan natin! Yan, talagang kasama ng kasama natin dito yan palagi. Saang mang lugar sa buong Pilipinas po, San Miguel Beer. Po? Hindi, ang Rockstar na lang po ang hindi kinukuha ng San Miguel. Opo. Pero sana narinig ako nung coordinator para kunin ng Rockstar band. Yan. At syempre ang ating Governor Espino for the Governor Espino for the mobile LED. Palakpakan naman po natin. I love you too, boss. Ano, boss? Kakanta na tayo, boss? Kakanta tayo? Gusto nyo? Sigurado kayo? Ano gusto nyo? Pupunta ako dyan. O kasi yung layo eh. Gusto ko kasi malapit ako sa inyo. Pwede? Kaya lang, sasamahan nyo ako para maging masaya yung papasok nating 12-year anniversary dito sa Alamino sa Barangay Lukap. I love you, pare. Pakis naman, pare. Diba? Ano na pala, 12th anniversary ang Barangay Lukap. Palakpakan naman natin yung Barangay. Don't say the morning's come so soon. They are the words to say, the only words I can believe. Hold me in your arms for just another day. I promise this one will go slow. Whoa, we have to write, you know. We have to write, you know. Mas malakas daw. Dito walang kumakanta, oh. Ano nangyari na? Ano nangyari? No one that you love asking for another day. Understand the one that you love you in so many ways.
Salamat, Direk. When it looked as though my life was wrong, you took my love and gave it somewhere to belong. And I'll be here when hope is out of sight. And I just wish that I was next to you tonight. And though I'll be reaching for you, even though you be somewhere else, my love will go like a bird on its way back home. I could never let you go, and I just want you to know. Come on. Wala dito. Dito malakas eh. Paus na. Spend my life alone with you. Happy anniversary. 12 years na, 12 years. I love you, pare. Gonna make it like you do, making love out of nothing at all. Out of nothing at all, oh, out of nothing at all. Out of nothing at all. Salamat po. Yes, Idol. I love you, Idol. Gusto mo ba mag-rockstar na tayo, Idol? Okay. Ano ang naaalala niyong mga songs ng rockstar? Mayor, may galit dito. Parting time. Yan. Ano pa po? Ano pa? Pusong bato? Hindi. Hindi ko kanta yun. Yan, Bed of Roses. Yan. Kanta ni Bon Jovi yan. Usapan rockstar eh. Kantaan ng rockstar. Kahawin ko si Bon Jovi. Ganon. I love you, pare. Love you. Salamat. Idol mo ko. Love mo ko. Parang ganon.
Puntahan mo nga ako rito. Sige nga, puntahan mo nga ako rito. Ha? Nahihiya ka? Sige na, para makita ng mga kababayan mo na andito. Marunong ka ba kumanta? Hindi nga. Mamaya, kanta mo, pusong ba to, ha? Malalaglag tayo, pare-pare. Bed of Roses, kinakanta mo? Hindi nga. Maestro, may Bed of Roses po tayo dyan eh. Pwede ba nating pagbigyan si, nakakulay orange eh. Yung nakakulay orange eh. Detainee ba yan? Hindi, joke lang. Oh, kayo naman, oh. Opo. Kakanta kami. Bed of Roses daw ang gusto niya eh. Palakpakan nyo naman, oh, kasi talagang gusto niyang maki-jam tonight, di ba? Oo. Patanggal nyo na yung posas. Ha? Tanggal na? Ayan, okay. Ano ba? Anong kaso niyan? Ha? Baka naman i-hostage ako dito niyan, ha? Hindi, joke lang. Ayan. Eto na, ba? Grabe, oh. Diba? Hindi, palakpakan nyo naman kasi nakakatuwa siya. Talagang gusto niya lang makijam para sa ating kasiyahan tonight. So, pagbigyan naman po natin, diba? Ha? Galing Marawi? Pambihira naman, Diyos ko. Hindi nga. Baka may mga granada. Hindi, joke lang. Safe to kasi andito eh. Andito tayo, mag-enjoy lang tayo. Nagbibiruan lang po tayo. Anytime naman pwedeng magbiruan po. Wala po tayong problema. Ito na. Hindi makahakbang eh. Ito na. Hello, boss. Bon Jovi ba? Bon Jovi? Ayan. As Romeo's bleed, you can't see his blood. Sorry kasi gusto niya raw Bed of Roses. Ayaw niya ng Always. Doon sa CD po, may Bed of Roses po. Opo, samahan kita. Pwede kitang interviewin, pwede? Okay lang. Hindi mo memoryado. Okay, para sa kaalaman ng lahat, anong pangalan mo po, sir? Joey Ocon Balikat. Ha? Bali. Ha? Pakiulit nga po. Joey Ocon Balikat po. Joey Ocon Balikat. Banikot. Ha? Banikot po. Banikot. May ganun pa. Good. Banikot. Naman. Kasi medyo kasi. Andito ba yung mga relatives mo tonight? Ang dami, boss. Ang dami. Nandyan ba? Nandyan. What's up, po? Oh. Look up! Oh. Yan naman pala eh. Oh. Kita mo? What's up, Papa? Lucas? Yan. Ano yun? Saan po ba dito mga rekudos sa Venezuela? Oh. What's up, pata? Yeah. Saan may mga Huang Chayla? Tama ba ako? Parang iba na yung sinasabi ko eh. Hindi ko na Yung mga salita mo, parang iba. Ilocano, boss. Ilocano. Oo, boss. Yung salita ko, Chinese. Hindi ba? Chinese. Tama, parang Pukien. Yan, boss. Pukien. Kung ba kayo, boss? Tama mo yan, boss. Ang daming tao, boss. Kaya nga, punong-puno nga. Kaya nga boss. natuwa ako nung nag-request ka ng Bon Jovi. Oo, Bakit boss, mo ba naisip si Bon Kasi, Jovi? boss,
Yung po kasi Mojo Webos kasi boss. Yung po kasi yung pinaka-favorite ko yung mga sauce kasi. Okay. Yung po kasi yung nagkakon sa akin yung sarili ko, yung nababa ko. Nandito ba ang mga anak mo? May misis ka na ba? Or ano? Yung anak ko boss, na sa akin boss, pero yung misis ko boss, iniwalay ko na siya. Aba! Ang bihira naman, oh. Okay lang ba kung magtatanong ako ng personal sa'yo? Okay lang Oo, sa'yo? boss, walang Okay lang. problema. Kayo, okay lang ba? Ayan. Bakit kayo na... Hindi naman sa nangingialam ako, ha? Okay, boss. Pero makikialam na ako. Makikialam na ako. Sige po boss. Kilala mo kung sino nagsasabi nun? Si Jose, di ba? Oo po boss. Andito ka ngayon, nandito ka ngayon sa halimbawa, nandito ka ngayon sa Itbulaga. Oo po boss. Bakit ba kayo nagkahiwalay? Ano Kasi nangyari? boss to, kasi yung tao ko kasi boss, makasarili siya. Makasarili. Hindi niya kasi iniisip kung kapahanan yung anak niya. Bihira. Kaya boss, yung ginawa ko na lang, para sa kapanan ng anak ko, ako na lang gagawa ng paraan para sa kanila. Ayun. Bali, okay, di ba? Bali, ilan yung anak ninyo? Ilan? Dalawang babae boss? Dalawang babae. Nandyan ba sila ngayon? Nandyan? Wala boss, ano sa bahay po? Bahay ng misis mo? Bahay po ng nanay ko. Bahay ng nanay mo. Kasi boss, wala po ako sa bahay po. Kumbaga, nakitara lang sa nanay ko po. Aba, parehas tayo. Wala rin akong bahay. Bakit boss? Nakikitara lang din ako sa nanay ko. Eh, ngayon boss, di dapat sana ngayon, di magtulungan tayong dalawa. Magtulungan para- tayo. Oo. Para maghanap tayo ng sariling bahay. Oo. Kung gusto mo, tayong dalawa na lang magsama. Eh, ikaw boss, kung gusto mo. Walang problema yan. Biglang kami nagsama eh. No? Etong aawitin natin is Bed of Bed of Roses, Roses. Opo boss. Bakit paborito mo yung Bed of Roses? Kasi ang Tagalog nito, alam mo ba ang Tagalog ng Bed of Roses? Kasi boss, Layo na naman ng ano. Alam mo ba ang Tagalog ng Bed of Roses? hindi ko naman yung... Ang Tagalog ng Bed of Roses, Opo boss. kama. Pero boss, Yun nga, tama. Oo. Sabi ko nga eh. boss, Anong nangyari? Paano, 'di ba? Wala akong pero magawa. boss, di ba? Hindi ka naman kasalanan kung Tutulungan nagkahiwalay mo ako. kayo. Paano? Di ba, tutulungan mo ako. Tutulungan kita. Paano yung unang kanta? Hindi nga, doon muna tayo sa Tagalog ng Siyempre, Bed of Roses. andun na yung unang bit of process. Andun na. Eh, paano yung Yung, unang kanta? yung nandun, Tapos yung mga nandito. Oo nga, boss. Ang gulo-gulo nga eh. Eh, parang andun na yung... Gumugulo. Malamang pa-win time mayor na ito eh. Eh, ikaw, boss. Kakantahin na natin. Sige, boss. Alam mo ba yung Tagalog ng Bed of Roses? Hindi ko alam, boss. Pero... Sa Tagalog yon, Cama de Rosa. Yan. Palakpakan natin. Woo! Joey Boy. Alalayan kita, boss. Alalayan kita. Okay. I love you, look up! Oh! Come on. Sitting here. Sitting is watching in this oldie piano. I saw sweet and it captured the moment. This morning I thought, there's some morning I captured two hearts in my head. Some hearts thinking like this. She is still in my bed. As I dream about movies, they want taking my bed. Ako naman. It's around in the place. I wake up and praise kiss the morning. Okay ah. Trying too hard to capture the woman this morning. I don't know. Sit around on the time to get hard to get to till I burn out the one. That's me back to you. I just close my eyes. And I was baby, my love is still. I wanna lay you down a bed of roses, but tonight
bed of roses. Oh, I'm so far away, not sleeping, not fixing my way home. I seem sounds on the rock, only step, do not step when I these people. I'm getting surrounded, it's hard to be true. Till the bird out the wire brings me back to you. I just close my eyes, baby, to love you. I wanna lay you down a bed of roses. But tonight I'll sleep on a bed of roses. Woo! I wanna be as close as we go. I lay you down, bed on a bed of roses. When the salty embers albums whiskey go dry, I was looking with screw, and since giving me the eye, I must cross it. But I love to and I think boss, come on! Ooh, yeah. Ay, palakpakan nyo naman si Joey. Grabe, oh. Grabe to. I love you, Barangay Lugap! Si Joey to. Iba to. Iba to. Now I'll be thinking about you. No mistaken to stop me to stand in the spotlight again. Hala. Eke. Tonight I won't be alone, but to that is so that must want me. Woo. I could try to prove to you that I died to the bed. I wanna lay you down a bed of roses. Come on! Hey, come on. For tonight, I sleep On a bed of love. I wanna be as close as he goes, I lay you down. Push, go! Ah, woo. 'Cause I wanna lay you down on a bed of roses. For tonight, I sleep on a bed of roses. I wanna be just as close as he goes, I lay you down on a bed of roses. I love you, Alabinos! Woo! Grabe, oh. Di ba? Ganda ng lyrics niya, di ba? Ang sama-sama ng lyrics ko, mga kaibigan. Hindi, ang ganda nga. Ang linaw-linaw, di ba? Napapakas Oh. kasi ako. Ano ba yung, ano yung, saan mo kinuha yung lyrics na yun? Kasi boss ko, kasi yung lyrics ko, andun po ako sa pag yung nagtokan ko sa Andres Island, doon po sa nagtakat, doon po ako nalabakan ng lyrics. Ng lyrics, dun mo inano, sa ilalim ng dagat. Ibang klase to. Antindi nito. Bigod sabihin, dun mo kinuha lahat yung lyrics mo na yun? Oo, boss. Oo. Tsaka ito pa, sabi niya, kami raw kakanta. Muntik mo na akong di pinakanta eh. Ang galing-galing mga boss eh. O, tamo ako pa magaling ngayon. Palakpakan nyo nga ulit si Joey. Ang grabe ako talaga.
Joey, Salamat po, isa, boss. ano, isa pa? Isa pa? Pambihit. Isang bedobrosis pa uli? Bakit? May nakalimutan ba kayo sa lyrics niya kanina? Malinaw naman yung sinabing lyrics. Ano di po ba? ano yung gusto yung kanta? Okay, tama. Eh, sabi ko eh. Ayan na. Pero, yung masabi ko sa inyo, kung gusto niyo yung isang kanta, sa susunod na lang. Yun naman pala eh. Tsaka Mapapaus ako. magpapao siya, tsaka magsisisid pa siya, mag-iisip pa siya ng mga bagong lyrics niya eh. Kasi yun ang sabi niya, doon niya kinukuha yung mga lyrics niya. Pero boss, sabi ko Boss. sa'yo, boss, Okay. maraming Ay naku, ako ang magpapasalamat. Palakpakan naman natin si Joey Boy. Joey Boy, wag mong isipin yung nangyayari sa family. Natural lang yan, di ba? Pero boss, sabi mo sa akin, boss, ako, nakarikubos ako, boss. Okay. Para sa iyo po, boss. Sa akin na lang yung para sa akin, yung mga anak ko na lang. Yun, di ba? Yun ang importante. Di ba? Hindi na sa akin importante yung asawa ko. Mas importante para sa akin yung anak ko na lang. Yan naman pala eh. Ayos So palakpakan ulit natin si Joey Boy. Joey Boy, thank you so much. Mamaya kunin ko yung lyrics ng Bedo Broses, Iba eh. Matindi yung lyrics ng Bedo Broses. Kakanta na, kasayawan tayo? Hindi nga. Parting time na. Hindi. Muna tayo, reggae. Magtagay muna kaya. Hindi. Okay lang ba? Tayo, guys. Yung iba, hindi. To break free from your lips, yeah, so self-satisfied, I don't need you. I've got to break free. Come on, Alaminos, what did you say? God knows I want to break free. I've fallen in love. I've fallen in love for the first time, and this time I know it's for real. I've fallen in love. Hey, come on. God knows I've fallen in love. Hey, strange, but it's true. Hey, I can't get over the way you love me like you do. Well, I have to be sure when I walk out that door. Oh, how I want to be free. Oh, how I want to be free. Oh, how I want to break free. Come on, dance. Life still goes on. Hey, and I can't get used to living without you by my side. But I don't want to live alone. Come
love you, Joey boy. Yan. Rockstar na tayo. Ready na ba kayo maki-singalong kay Rockstar? Pwede? Pag ginanyan ko yung mic, ibig sabihin, kanta po tayong lahat. Pwede? Pwede! Joseph Alana po ng Rockstar. Ito po yung mga songs ng Rockstar na naririnig nyo lagi sa radyo. Aawitin ko po sa inyong lahat ng live. Here we go! Puso'y nagtataka, ano ang mayroon ka? Bakit hanggang ngayon mahal pa rin kita? Ilang ulit mo nang sinaktan ang damdamin ko. Salamat, Direk. Bakit laging bumabalik sa'yo? Love you. Inisip ng puso na humanap ng iba. Bakit ikaw pa rin sa'king ala-ala? Di ko kayang dayain ang pag-ibig ko sa'yo. Damdamin ay hindi nagbabago. Alam nyo? Ikaw pa rin lagi ang iibigin ko. Walang kasing tamis pag nasa piling mo. Tunay na laging ikaw ang lahat sa buhay ko. Walang puso na hihigit sa inyo. Sumpa ko sa iyo, hindi magbabago. Wala nang iibigin pa kundi ang tulad mo. Maging kahit saan, maging hanggang kailan, ikaw ang aking pag-ibig. Asahan mo, mahal. Sumpa ko sa iyo, pagkaasahan mo. Walang hanggan ang pag-ibig na inaalay ko. Basta't kapiling ka, langit sa puso ko. Ikaw ang katuparan ng mga pangarap ko. Ikaw lang ang siyang iibigin, ikaw lang ang siyang hahanapin.
ngayong laging tapat ka sa kanya. Dati-rati may ngiti, nakita ko sa iyong labi. Ba't ngayon'y nababalot na ng sakit at tila ba ayaw mong umimik? Bakit di makita? Bakit di madama ang pag-ibig kong inaalay? Tanging sa'yo sinta, di ko sinasabing ako'y naiiba. Basta't ang pag-ibig ko ay di katulad ng pag-ibig niya. I remember the days when you were with me, those laughs and tears we shared for years. Memories that we had for so long, it's me and you. Now you've gone away, you left me all alone. Diba, Joey? Go on, do what you want, but please don't leave me. You break my heart. Hey, what should I do? Babe, I'm missing you. Please don't disappear. These are the words that you should hear. Time and time again, I wish that you were here. I don't wanna lose you, girl. I need you back to me. I don't wanna lose you, baby. Can't you see? Oh, I need you. You've been a part of me. And I wish someday you'd be back home. 'Cause I really miss you, darling. Please come home. Hey. Happy anniversary! I wish someday you'd be back home. 'Cause I really miss you, darling. Please come home. I remember the day di maamin ng damdamin na ngayon'y wala
ka na sa aking piling. Balang araw, ang dalangin ay mayakap kang muli at maangkin. Ngunit paano nga ba ang pag-ibig mo'y magbabalik? Batid ko na nasaktan kita ng labis. Sinabi ko sa'yo na kaya kong limutin ka. Bakit ngayo'y hinahanap kita? Kayo naman! Salamat! Kayo ulit! Salamat po! Pwede ha? Ala-ala ang kasama, mga sandaling dati anong saya. Pinipili nalimutin, bakit di maamin na wala ka na? Ngunit paano nga ba ang pag-ibig mo'y magpapalit? Batid ko na nasaktan kita ng labis. Sinabi ko sa'yo na kaya kong limutin ka. Bakit ngayo'y hinahanap kita? Ikaw pa rin ang nais ko, damang-dama ng puso ko. Mahirap na dayain ang isip at damdamin. Ikaw pa rin ang hanap ko, mapapatawad na ako. Mulit-muling sasambitin, sinisigaw ng damdamin. Mahal pa rin kita, giliw ko. Ikaw pa rin ang nais ko, damang-dama ng puso ko. Mahirap na dayain ang isip at damdamin. Ikaw pa rin ang hanap ko, mapapatawad ba ako? Mulit-muling sasambitin, sinisigaw ng damdamin. Mahal pa rin kita, o giliw ko. Yan. Ready na ba kayo? Ready na? Basketball tayo. Pag ginanyan kayo, Mike, ibig sabihin, kayo kakanta. Pwede? At sasama ako dyan sa inyo sa baba. Here you go! Kailangan ba na magwakas itong pag-ibig? Bukas kaya'y wala ka na sa aking isip. Hindi mo ba naaalala ang mga kahapon? Na dati ay anong saya't anong tabis? Bababa na ako. Sadyang pag-ibig natin ay nakakapanghinayang. Ngunit sa ating mga mata, ito'y kala
labis na lamang. Patuloy lang masasaktan ang mga puso. O bakit kay sakit pa rin ang paglayo? Ikaw, wala ka man ngayon sa aking piling. Nasasaktan man ang damdamin. Ulit-muli sa'yo na aaminin. Ika'y mahal pa rin. At kung sakali na at madama na may hindi na dapat natin pang dayain. Oh, pwede. Palakpakan naman natin ang San Miguel Beer. Wala na bang puwang sa'yo ang aking puso? Wala na bang ganap ang dating pagsuyo? Mali bang maging tapat sa mga pangako? Sa atin ang lahat kaya'y isang laro. Sadyang pag-ibig natin ay nakakabang hinaya. Ay nanay, ngunit sa ating mga mata ito'y kalabis na lamang. Hello. Patuloy lang masasaktan ang mga puso. O bakit may sakit pa rin ang paglayo? Ikaw, wala ka man ngayon sa aking piling. Nasasaktan man ang mulit-muli sa'yo na aaminin. At kung sakali na at madama na may hindi na dapat natin pang dayain. Salamat po! Thank you po. Hi ma'am. Salamat po. Salamat. Po! Thank you po. Hi, hi, hi. Thank you. Wala ka man ngayon sa aking piling. Nasasaktan man ang puso, damdamin. Ulit-uli sa'yo na aaminin. Ika'y mahal pa rin. At kung sakali ang muling magkita at madama na mayroon pang pag-asa, hindi na dapat natin pang dayain. Puso ang magpapasya. Wala ka man ngayon sa aking piling. Nasasaktan man ang puso, damdamin. Ulit-muli sa'yo na aaminin. Ika'y mahal pa rin. At kung sakali na muling magkita at madama na mayroon pang pag-asa, hindi na dapat natin pang dayain. Hayaan ating puso ang magpasya. Ang puso ang magpasya. Salamat po! Joseph Aldana po ng Rockstar. Mayor Celeste, maraming salamat po. Palakpakan naman natin yung anniversary natin tonight. God bless you all and then hope to see you again. Mahal pa rin kita. Kinanta ko na. This coming December po, baka makabalik ang Rockstar. Pwede? Salamat po. Thank you so much! So I will carry all our secrets for you. I will carry all our secrets for you. I will carry all our secrets for you. I will carry all our secrets for you.
for you. Check. Alright guys, palakpakan naman natin our fireworks display. Of course, courtesy of City Government of City, Algiers, yes. of course. Headed by our City Mayor, Arthur F. Celeste. Maraming maraming salamat po. Ang ganda. They don't know what they can't see. They can't hold what they can't keep. Me from you, you from me. The more we have, the more I need. I don't know and I don't care. Trouble goes, I'll be there. If it's you, then it's me. The more we have, the more I need. I won't fall from the start. I won't break when it's tough. I will keep all my promises to you. Of course, we would like to thank Sir Joseph Aldana for that wonderful performance na binigay niya po sa atin, mga kaibigan. Palakpakan naman po dyan! Alright! Meron pa! Eto pa! Hindi pa tapos ang fireworks natin! Todo na yan!